ng mga kainan talaga. Ito yung part na hindi namin inaasahan. Yung akala namin maganda na yung daan, pero napakahirap po dito para sa kaalaman ng iba. Ang kalsada po dito ay ginagawa pa lang, kumbaga marami pang bato na maaari kayong madulas at pwede rin mabutas ang gulong ninyo dahil sa talim ng mga bato. Pero kung magmamasan ninyo, ang ganda ng kalikasan dito. Kitang-kita nyo naman na napaka sarap pagmasdan kahit napakainit dito. At kung pupunta kayo dito at Matandaan po, pero siguraduhin nyo lang na may dala kayong baon at tubig at pagkain. Isama nyo na rin yung mga tools ninyo if ever kung masisiraan kayo sa gitna, dahil walang-wala po dito katao-tao. Napakabihira ang magkaroon ng tao dito. At saka mas maganda kung okay ang condition ng brake ninyo. Pag scooter, dapat maganda ang panggilid ninyo. At isa pa, mahalaga rin po yung gulong kung pang off-road or semi-off-road. Kung mga ganitong scooter naman or underbone, be sure lang na makapal pa ang gulong po natin. Kaya pa yung baka nalaglag yung pampers mo. Katulad po dun sa part 1 natin, dire-diretso lang ang videos natin dito, halos walang cut, walang edit, para awareness na rin sa mga nagbabalak na umakyat or tumagos dito. Pagpasensya nyo na ulit po na walang masyadong edit ang videos natin. Yun ang purpose natin, na makita ng lahat kung anong pwedeng mangyari sa inyo sa gitna ng kabundukang ito. Yan nga. Nangamoy. Diba? Nangamoy yung clutch ko. Matibay yung motor ni boss. Kakarag-karag pero pinaya ng 54 mm. Asa nang kukunti na lang. Marami na to. Enjoy ka ha. Enjoy ka pa ha. Tama, batas tayo panggilis pareho.
Nararamdaman ko na yung init. Hindi na malamig. Hindi malamig! Tira! Lang. Matulas kasi ano, mahangin. Ay, mahangin ba ito? Alikabok, alikabok no? Oops. Shit. Ano ito, bigla ang mga taas. Kawa King. Kaya ka King. Kaya ka. Sigurado, puro kang sabing kaya ka. Ayok ka po. Kunti na lang daw. Kunti na lang, gusto na. Ha? Kunti. Puti ka pa akit ang diretso. Parang walang tigil na akit ang to. Awakin. Putra sis. Ito yung literal ng mapamura ka dito. Ah! Literal na bundok to. Okay. Tingnan. Amoy. Napasubo tayo dito ah. Napasubo tayo. Ano? Yan. Ha? Ha? Grabe. Walang tigil. Ikaw tayo. Amoy. Amoy na ano? Napamura. Ha? Ngalay ka. Ngalay. Yun mo, konti na lang, nakalahati na. Nakalahati na, konti na lang. Ayan na naman tayo si konti. Scam na naman yan. Ha? Nagpaskalahati na eh, konti na lang. Oh, sige, panan, konti na lang. Mayroon yung sinagkagsada. Ayan naman tayo si konti na lang. Nagpaskalahati na kami sa crossroad. 1 point na lang. Dami ng kalsada. Ha? Yeah. Oh, pangat na naman. Oo.
Ulit! Ulit! Ang tutulis ng mga pato dito. One time ka dito, dali. Magtutulak tayo. Magtutulak. Oh. Yeah. Namsing. Ready? Tubok. Kaya. Kaya. Whoop. Whoop. Pagkakulit. Wala tayong baon tubig, walang pagkain, walang gas. Pag nakutan, dali. Bala na. Ano na? Lima na naman! Pantapit! Yeah. Tingnan mo ba? Konti na lang. Ha? Konting-konti na lang. Pati-pati na lang. Konti. Kaya nakati ko hanggang doon. Ha? Hindi ko nakanda ko hanggang doon. Tara na. Dito. Isip yan. Yung mga sobrang tarik na kaya. Ito pa kaya. Ako una. Di kunting-kunting yan. Nahilip ako. Saan ba to? Yung kunting-kunting, hindi, wala akong masilip sa kalsada eh. Ayan, nakakita na ako ng gulong ng sasakyan. Sasakyan ba to? Ano? Sira! Yeah! Hindi ka pa! Asan ka na, kalsada? Wala pa rin kalsada. Come all the time. Ano? Kalsada, please. Meron pa rin natin. Hop. Kaya. See you again sa part 3. Doon natin malalaman or matatagos ang Zambales Road na to. Thank you.